May forever ka na ba ngayong araw ng mga puso? O isa ka rin sa mga hopefuls na nais makakilala ng someone special? Pagsapit ng Pebrero, usap-usapan na sa social media ang mga hugot patungkol sa Valentine's Day. Nagpaplano na rin ang mga magsing-irog kung ano ang mga gagawin sa araw na ito. Pero sa digital world natin ngayon, iba-ibang gimmick ang naiisip. Ang iba, nagpapa-photoshoot para may maitagong remembrance. Gaya na lamang nila Rodel at May na outdoor picnic ang napiling theme. Samantala, sa mga kababaihan na nais maging extra beautiful para sa kanilang mga partners pero walang masyadong budget at oras, narito ang isang simpleng hair and makeup look na tiyak na magugustuhan ni boyfriend at ni mister. Trend sa taong ito ang natural no makeup look. Ayon kay Jeneline Mendoza, hairstylist at makeup artist ng Vibrante Salon, pastel colors at konting application lamang ang kailangan para ma-perfect ang effortless look na ito. Nude lips, earth tone eye makeup, at warm blush. Pagdating naman sa hairstyle, bakit hindi subukan ang sexy loose waves? Annie Marcel, may-ari ng naturang salon, sa init ng panahon, mabilis umano mag-oil up ang buhok kaya nawawala ng fullness at volume. Mas nakadadagdag din umano ng apilang curls sa mga babae. A fringe and sexy bouncy waves would actually contour the facial shape, more of a V look. So that also complements with the color that she has. With this trend right now, V-shaped facial shapes are actually considered more sexier nowadays. Maaari mo ring i-transform ang day look na suitable para sa panggabi kung meron kayong special dinner date. Sa ilang simple steps lamang, maaari mo nang ma-achieve ang romantic look na ito. We'll just add a little bit of dark shadows. Tapos medyo gagawin na natin medyo darker ng konti yung kanyang eyeliner. And also a little bit stronger yung eyebrows niya. And then, although I will just change yung lipstick para at least medyo mas makapal. And then I'll just a little bit more of mascara para mas stronger yung makeup. Kasi yung nighttime, medyo, syempre gabi na. So para mas kita yung features na. Pero pakatandaan na ang kagandahan ay hindi sa panglabas na nyo lamang nakikita. Nararamdaman din ito sa kalooban. Ang mas mahalaga, minamahal ka kahit sino ka man. Happy Valentine's Day! Louie de la Vega, Pangasinan Watch!